this is the bag na sa butang sa ko ang kanyo sa akong kilid. You will see it in a while. As promised, and my nurse is here. Nakarating ko lang. Galing sa She went to the City of Golden Friendship para mag-buy og pain reliever and then the para homework for the food I intake. Now this is my ano na siya, intestine. intestine. No, she's cleaning it. Kay Atong kuha lang ano. Nope. Actually, I did not take the video kay medyo Kaya siya poops, guys. Balik din na kayo siya makaon. medyo it's not good to see on the video. Actually, I'm in pain, a little in pain right now, loves. My stomach aches. Hindi mo lang siyang i-clean din sa mga gilid-gilid. Kanang mangutana, this one, kung hawiran, dili siya sakit, guys. Pero, ambot, kung mangutana mo unsa na, basin ako nang tinae din, giputol din, gibutang din sa kilid, gibangagan din ang kilid sa kuntian, then diha din gigawas, basin tinae ni labs. Because, dili, for those who don't know, dili na ko gabawas on my butt. Pero nag-diaper ko because pag mag-pain ko after I after I take medicine, pain reliever, na mo gawas ako na something like watery na sa init kayo tapos or blood fresh blood, and sometimes kanang not fresh ba, kanang dili fresh, kanang usay kay na manggawas na murag color sa atay sa manok. Sabi ka dark. Nang dark color. Tungod na sayang gipang take ng mga herbal na cleansing. Nahilis na siguro. Ato na mabalaan pag magpa-check up may puhon. Pero hopefully good. Okay. Na ano na siya. No, dahil ni siya, guys. Muna akong tinahian. Lagni yung tummy. Tinahian ako. Di inani pagtahi. So, we're going to put na So, this is the bag. This is the base. May mo siya ang base. Yes. Ang price din ani is separate ni siya. Kani siya 140, then kani is 290. Di ka siya mahal, no? Di ka siya gasto. So, kung magsakit gid mo og cancer, siguro gid ninyo na. Dagan mog friends nga mutabang sa inyo. O buutan pod kay mo. Para sa akong lablab. Finish. Then cover it tayo para murag wala lang. Thank you, love.